Baka hindi, baka ako yung hindi nakagitna. Alright, so hopefully maganda yung nakikita nyo on your screen. So let's do it. Mga doggies church dito. Nako. Let's go. Let's see. Alright, magandang gabi. We're just testing this action cam. OSEC. Alright, testing tayo. At tingnan natin kung maganda yung outcome ng video and yung, of course, yung audio natin. Okay, adjust lang natin konti kasi mukhang ayan. Alright. Okay, hopefully maganda ang inyong viewing dyan. Alright, biyahe ni Pogi. Biyahe tayo. So ang ating ultimate na test ay challenge rather ay makapag vehicle ride tayo. Hopefully makapag vehicle ride nga tayo. Gabayan tayo ng Panginoon. Kasi matagal ko nang binalak na mag vehicle ride, kaso nung naka Honda Click pa ako nun kaso hindi natuloy. That was 2 years ago. And then ngayon nagbabalak uli ako this year na sana matupad ngayong 2025 para alam mo yan, kasi mga ganong milestone masarap yun matupad masarap mangyari yung mga ganon na kapag achieve ka. Well, hindi ko lang na video pero recently a month ago nakapag ride din ako kasama si Laser, yung kumpare natin na supported naman tayo sa ating pagbablog. Nag-rides kami twice sa Batangas with this new scooter. Itong bagong scooter na to, salamat sa Diyos at nakabili tayo ng bagong scooter. Itong Kymco Dink R 150. Napakaganda nito. Ang sarap ng handling nito. Kasi trinay ko yung mga ibang scooter ni Kymco Actually matagal ko nang gustong subukan si Kymco, kaso ang nangyari kasi kasi nako-curious ako sa performance ni Kymco kasi nga Taiwan made pero number 1 siya sa Europe. So trinay ko, nag-test ride ako sa Silang. Nag-test ride ako ng scooters ni Kymco. So nandun yung Kymco Like 125 and then sumunod naman yung Skytown, Kymco Skytown 150 and then eto Dink R 150. Ito talaga yung pinaka nagustuhan ko yung handling kasi ang ang sarap dalhin ang gaang. I mean, ewan ko lang. And at the same time kasi yung kulay niya, well, it's blue, of course. Favorite ko yung blue. And yung forma niya, napakaganda ng design nito napakaganda ng forma niya for me ano siya very unique. And yung iba ang sabi nila problemado ro sa pyesa in the future. Well, for me hindi ko tinitingnan yun kasi nung nag Honda Click ako hindi naman sobrang problemado sa pyesa. Maintain lang. Naka 3 years din ako naka Honda Click 125. Hindi naman kasi ako araw-araw talagang nagmomotor. Well, may blessing din kasi nakakagamit tayo ng sasakyan ng 4 wheels kasi may mga bata kami, dalawang maliit. So gusto rin ni wifey na sama-sama kami naka 4 wheels kami para all together. Well, in fact, kung tutusin, kasya nga kami dito sa sa motorsiklo kung tutusin lang kaso
for safety reasons. Andito tayo sa sa Medisyon, bagong kalsada sa Medisyon. Karugtong ito ng kalsadang bago. Maraming dumadaan dito kasi ginagawa nilang shortcut, at yung iba naman tambayan, yung iba nagja-jogging. Ang gagaya niyan, may mga tumatambay nakasasakyan. Wala lang, kasi bukid dito sa gilid. Ang ganda rito paghapon, saya. Kaso nga lang, pinagbabawal na tumambay, lalo mag-park ng mga motor, kasi daanan nga to. Ayun, nakikita nyo. Ewan ko lang, nakikita nyo may nagde-date doon sa gilid. Iikot lang tayo. This is how we're going to test yung quality na maibibigay sa atin ng OSEC. This was acquired 2 years ago pa eh, or last year if I'm not mistaken, earlier last year. I'm just testing it kasi nga gusto natin malaman yung quality at kung reliable siya sa paggawa ng content, kasi gusto ko i-document yung pauwi ng Bicol. Pero sa mga susunod na uploads, titingnan naman natin kung kung do-document natin yung iba pang rides dito sa Cavite or somewhere malapit, Batangas, Laguna. Parang sarap din magpunta ng Mahihay or Tanay Falls, diba? Sarap mag-swimming doon, lalo ngayon summer. Yeah. So ito, pag pumunta ka doon, Medisyon, yun, meron tong junction or kalsada papasok. So ito naman, pag diniretso to, kalsadang bago kasi to. Tapos babalik lang tayo, isang ikot lang actually, tapos uwi na ako. Yun lang. Hindi naman matagal na ride. Very very quick. Yan, kakanan na tayo rito. Kasi pag diniretso yan dun sa may Nia Road. Okay, let's go. Dito na tayo. Tawag dito, Kalsadang Bago 2. Ayan. Imus, Cavite. Shoutout sa mga nanonood, no? So, sa ating night ride. Riding sa Kimco Dink R150 na maganda yung bato ng light, no? Nung kanyang headlight. Maganda na rin yung stock. Ayun yung kanyang high. Ito yung low. So, hindi naman sobrang laki ng difference, pero meron siyang difference. Significant yung difference niya. But we're just doing this para, alam niyo yun, para matest talaga na kung papalya ba, kung kailangan ba natin bumili ng isa pang action cam, or would this be enough, diba? I bought this sa ALX eh. This is not sponsored by the way, pero doon ko siya binili, and then I discovered na mas mura pala siya online. Tinitingnan ko kung bibili pa ako ng isa nito, kasi it's better to have a backup, kasi hindi naman siya sobrang mahal. Napaka budget friendly nitong camera na to eh. Napaka budget friendly, and nasubukan na namin to in a couple of occasions. Nakita namin na maganda naman yung performance. Kaya ngayon chinecheck ko lang, kasi it's just parang last year ko pa ito huling nagamit eh. Kaya we are just testing it. Okay, and yan, na night ride lang tayo dito sa tahimik na lugar ng Imus. So already 10:30 actually, 10:30 na ng gabi. Diyan nakikita natin kung ano yung itsura ng Imus kapag gabi. Pag nagbalak ako mag-ride pa Bicol, most likely mag-isa lang ako nun, or kung sasama si Mrs., kung papayag siya mag-back ride, why not, diba? Sama natin, pero malamang ako lang yun. Kaya nanonood na tayo ng mga videos to be prepared. Ganyan ang high niya. Ganda, diba? Ganda ang high nito. Stock na ilap, pero
Pag nag long ride, of course, kailangan ng auxiliary lights, lalo kung madaling araw aalis. At sa Bicol, Sorsogon pa kami, kaya layo-layo yun. Ayun, sana po, ayan, bubuksan ni Myra, ang aming gatekeeper. Salamat. Ayan. So ngayon, nakapasok na ulit tayo sa subdivision namin. So far, so good sana yung outcome nito. Mamaya, check ko pag uwi ko. Check ko agad. Kasi kaya ako na-encourage din na mag motovlog uli. At i-upload na to sa social media, sa YouTube. Kasi nakabili na rin tayo ng bagong laptop. So yung laptop natin, capable na siya para mag-process, mag-edit ng videos. Yun. Unlike my old laptop na hindi pa kaya. So yun, we're home. Okay. We are home. Home sweet home. Okay, so patayin natin makina. Alright. Okay. Yan. Okay, sorry about that. So thank God nakauwi tayo ng safe. Salamat sa Diyos. Okay. Tayo natin ito. Alright. So, let's go.